sapa, ang ating itlog, ang ating si beef tapa, ang ating sinigang na kanin. Ay, mali. Sinangag na fried rice. Hello mga inday, mga dudong, ito na naman si Inday Baby. So ngayon, gagawa ako ng aking beef tapa. So ipapakita ko kung paano ko gagawin yung aking si beef tapa. Ayan, meron tayo ditong kalahating kilong baka at hinihiwa-hiwa ko na rin siyang maninipis. Medyo nahirapan ako sa paghiwa nito, lalo pat yung aming kutsilyo ay hindi kasing talas. So kailangan ang mga kutsilyo nyo ay matalas. Mag-ingat lang kayo sa paghihiwa ng inyong baka. Sobrang nipis. So itatabi muna natin tong ating karneng baka dito sa gilid at kukunin ko yung aking bawang. Gagamit ako ng isang buong bawang. So itong bawang na to ay nahugasan na natin. So, kailangan na lang natin ito hiwain. Pitpitin natin, ayan, para hindi kayo mahirapan sa pagbabalat. Diretso lang natin itong pitpitin. Itong nahugasan naman siya. So, pitpitin na natin yung ating bawang at saka natin siya hihiwain. Pag napitpit na lahat, tanggalin na lang natin yung ang balat ng bawang. And then, pagkatapos ating pitpitin, hihiwain na natin siya. Oh. Yung super pino-pinong hiwa, ayan, mas mabilis na lang siya, hindi ba? Damihan natin ang ating bawang para mas malasa, malinamnam yung ating gagawing tapsilog. So, ngayon, ay kukuha lang ako ng malalim na lagayan. Ayan. So, ilagay natin dyan ang ating bawang sa ating malalim na lagayan. Ilagay natin siya dyan lahat. Ayan. Yung ating mga napino, ang ating mga napino-pinong bawang. Tada! So, ayan. Ganito kalaki yung aking bawang na nilagay dito sa ating tapsilog. So, kukuha lang ako ng pangdikdik ko. So, ang i-mix ko ngayon ay ang ating paminta. Dahil mas masarap po, mas maganda gamitin yung ating pamintang buo. Saka mo siya dikdikin. Iba ang lasa kaysa dun sa powder. So, kukuha ko ng kalahating kutsara ng ating paminta. Ayan. Didikdikin lang natin ito. And then, ilalagay na natin siya dito sa kasama sa ating bawang. Ibusan natin yan dyan lahat. At ang isusunod ko naman, si toyo. Maglalagay tayo ng ating silver swan. Dahil yan ang meron ako. Ayan. Meron ako ditong isang kutsarang sukatan. Ayan. Kailangan natin sukatin para hindi maalat ang ating gawa na tapsilog. Isang kutsara, 2 kutsara, 3 kutsarang toyo. Then, after ng toyo, isusunod natin yung ating oyster sauce. Maggi oyster sauce. Ayan. Ayan. Isang kutsarang oyster sauce. So, ihalo natin dito sa ating bowl. Ang ininix ko naman ngayon ay ang ating magic sarap. Pinakamaliit ng magic sarap. Ibus natin dito ang kalahati ng ating magic sarap. Ayan. Pag inubos natin lahat, ay aalat ng ating beef tapa. Ayan. Maglalagay ako ng 3 kutsara ng ating calamansi juice. After na mailagay natin ang ating calamansi juice, ay kailangan natin siyang haluin. Ayan. Imimix lang natin to guys. Halo ng halo. Ayan. Haluin natin mabuti hanggang sa matunaw lahat. Hanggang sa maghalo lahat ang ating mga ingredients. After ng ating mahalo, maimix na natin yung ating sauce. Maglalagay tayo ng kalahating kutsara ng ating brown sugar. At imimix natin ulit. Ayan. Haluin ng haluin until na matunaw yung ating si brown sugar. After natin na i-mix lahat ito, ay pwede nating tikman ang kanyang lasa kung pwede na ba siya. Kung sakto lang, ay ilalagay na natin ang ating karne. O, diba? Sige, tikman na natin. Ayan. Sakto lang kanyang lasa. Pero kung gusto niyo guys na matamis ang tapsilog niyo, ay pwede niyo namang dagdagan pa ng asukal. So ngayon, pwede na natin ilagay yung ating kalahating kilo ng baka. Yan. At haluin natin. Kung gusto niyo gamitin ng kamay, ay wala namang problema. Nasa sa inyo na guys kung paano niyo haluin ang inyong karne. Haluin lang natin ito. Ayan. Mix lang. So ngayon, dahil nahalo ko na yung aking karne, so titikman natin yung aking sabaw. Talagang tinitikman ko guys. Hindi ako nang didiri. Kasi guys, minsan kasi ay ibang-iba na ang kanyang lasa. Once na ilagay nyo na yung karne. Pag medyo natabangan kayo, ay pwede naman kayong magdagdag ulit ng toyo. Or kung gusto nyo lagyan nyo ng asin, kahit konti. Tikman natin. Ayan. Okay, saktong-sakto. So, ngayon, dahil natapos ko na siya, ay kailangan ko siyang imamarinate ng 6 hours. So, kukuha lang ako ng ating pangtakip dito. Pero kung kayo guys, gusto nyong i-overnight ninyo, mas masarap yun. Ilalagay natin ito sa ref, pagkatapos nating takpan. See you after 6 hours, mga inday. So, ito na po. Natapos na natin ang ating 6 hours na pagmarinate sa kanya. Umpisa na natin ang pagluto ng ating beef tapa. Bubuksan na rin natin ang ating apoy. Ilalagay ko lang siya sa medium high. Ilalagay ko na yung aking beef tapa dito sa ating kawali. Ayan. Isasama na rin natin yung ating sabaw na pinagmarinita natin ang ating tapa. Ayan. Isasama natin yan lahat dyan. At simutin na rin natin kasi naiwan si garlic. Isimutin natin lahat para hindi masayang. At maglalagay tayo ng half cup lang ng ating tubig.
Ayan. At hahayaan natin na maubos ang kanyang sabaw. Once na siya'y kumulo na, ilagay lang natin sa pinakamahina ang apoy. Tayo ay nag-aantay na lumambot, maluto yung ating sitapsilog. Magluluto naman ako ngayon ng ating fried rice. Gagawa tayo ng garlic fried rice dito sa kabilang kawali. Ipagpalit natin itong dalawa. Ayan. Ipagpalit ko muna sila. Bubuksan ko rin itong apoy dito sa kabila. So, hihinaan lang natin yung ating apoy. Ilalagay natin sa pinakamahina. Sa luhit lang ang ating apoy. Habang maglalagay lang ako ng aking butter. So, antayin ko lang na matunaw konti yung aking butter. Maglagay tayo ng konting mantika. Konting-konti lang para hindi masunog yung ating butter. Sobrang konting-konti lang mantika. And then, maglalagay tayo ng ating garlic. Ayan, may garlic tayo. Maraming garlic ang ilagay ko dahil mahilig po ako sa garlic. Ayan, ganon kadami ang nilagay ko. Ayan, halo-haluin lang natin ito. Halo hanggang sa maluto konti ang ating si garlic. Ayan, dahil medyo naluto na konti yung ating bawang, ilalagay na natin yung ating rice. 3 cup ng fried rice. I-mix natin si rice. Ayan, halu-haluin natin. Wow, ang bango. Looks so yummy, guys. Excited na akong kumain ng ating tapsilog. Ang bango-bango ng ating garlic fried rice. Haluin natin to. I-mix lang natin ito. Ayan, mix. Ayan, pagkatapos natin haluin yung ating si fried rice, ay maglalagay tayo ng toyo. Kalahating kutsara ng ating toyo. Then, ikalat natin. Kalat lang natin dyan. And then, imimix natin ito. Yan, halo-halo. Haluin natin mabuti. At maglagay lang tayo ng konting asin, konting patak lang ng asin. And then, halo-halo. Halo-halo. Ang bango-bango. Ayan, napakasimling lang gawin, hindi ba? Yung ating si garlic butter fried rice. Ang bango-bango niya. Bango ng butter. Ang sarap-sarap. Excited na akong kumain ng aking tapsilog. Ayan, ngayon guys, ay pwede na ito si garlic fried rice. Butter garlic fried rice. Ang bango-bango. Pwede ko nang tanggalin dito sa apoy ang ating fried rice at siya po ay naluto na. Pwede na ito. Ipagpalit ko lang silang dalawa at patayin ko lang yung apoy dito sa kabila at ipagpapalit ko sila, ibabalik ko ang aking baka dito sa kabilang side dahil mas gusto kong magluto sa kabilang side. So ayan, ang ating garlic fried rice ay ready na siya. Ang ating garlic fried rice with a butter. Yan na muna siya dahil inaantay pa niya si beef tapa natin. So, ayan, dahil naubos na ang sabaw ng ating beef tapa, natuyo na siya. So, maglalagay na ako ng aking mantika. Maglagay tayo ng mantika, guys. Konting mantika lang ang ating ilalagay. Ayan, maglalagay tayo. Lulutuin lang natin, guys, ang ating karne sa mantika ng mga 5 minuto. Ayan, balik rin nyo lang natin ito. At kung gusto niyo medyo brown, pwede nyo gawing mga 7 minutes. Pero 3 to 5 minutes ay pwede na siya. Hinaan lang natin yung ating apoy, guys. Yung sobrang hinang apoy talaga. So, dito sa kabila, ako'y magluluto ng aking egg. Kasi hindi kumpleto ang ating tapsilog kung walang itlog. So, ayan, mukhang mainit ng aking kawali. Maglalagay lang ako dito ng aking butter. Konting butter lang. Yan, para sa ating itlog. Yan. Antayin lang natin na matunaw yung butter ko, guys. So, ayan, medyo nag-brown na yung aking karne. Baliktarin ko lang ito ng konti. At mga 1 minuto pa, patayin ko na. Mga 1 minuto pa, guys. Tapos, papatay natin yung apoy. Ayan, dahil okay na po ito. So, pwede ko nang patayin yung apoy. At maglalagay naman ako dito ng itlog, dito sa aking kawali. Dahil sobrang cute po ng aking itlog, kaya 2 itlog ang aking ilalagay. Ang aking lulutuin sa ating butter. Masarap ang itlog pag niluto siya sa butter. Yung kanyang lasa ay ibang-iba. At pitikan lang natin itong konting asin. Konti lang, patak lang. Maliit lang na patak ng asin. Konting asin lang. So, antayin lang natin yung ating itlog dahil itong ating tapa ay luto na siya. So, antayin ko lang tong itlog ko. Antayin lang natin maluto yung ating itlog. So, ayan. Natapos na natin gawin yung ating beef tapa. So, ayan ang ating tapsilog. Nakumpleto ko na rin ang ating si tapsilog. So, guys, kung masaya kayo sa panonood sa aking video, ay maraming salamat po. Mali. Ulitin ko. So, ayan na. Natapos na natin gawin yung ating tapsilog. Ang ating beef tapa. So, ayan. Kinumpleto ko na rin mga inday, mga dudong ang ating beef tapa. Ginawa ko na rin siyang tapsilog. O, diba? Para mas masarap. At excited na akong kumain ng aking tapsilog. So, guys, thank you for watching my video. Subscribe to my channel and like and share. Mukhang wag na nga.